EM 954, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City. Kumplituhin natin ang ating weekend ng masaya kasama ang buong pamilya. Balikan natin ang mga makabuluhang talakayan at kwentuhan ng mga INCRadio Satellite Studio dito sa Pilipinas at sa abroad. Satellite Studio on Review. Mga segment na tumatak sa isip ng mga viewers and listeners. Nagbigay inspirasyon at bagong kaalaman. Satellite Studio on Review. Subaybayan tuwing Sabado, 7 to 8 ng umaga, Philippine Standard Time. Satellite Studio on Review. Dito sa INCRadio. Good morning, good afternoon, at good evening po sa mga viewers and listeners natin sa palbong panig po ng mundo. Good morning po, good morning. Kumusta na po kayo ngayon po June 29? Ay kayo bilis po lumipas po ng mga araw. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan habang kayo po ay nasa inyong mga kani-kanyang tahanan po ngayon at nagkakape. Importante po na mayroon tayong may laman po ang ating tiyan ngayong araw ito para magawa natin yung ating pananagutan. Weekend po! Siyempre, dapat po mayroon tayong super energy ngayon. May extra energy tayo para magamit din natin para po sa pamilya. Huwag lang maging pong trabaho. Monday to Friday, nagtatrabaho na. Pero hindi po masama magtrabaho. Kailangan po magtrabaho para po sa kumikitang kabuhayan ng ating po mga kababayan. Ay kailangan po natin yan. Siyempre, maglaan din tayo ng panahon para sa ating pamilya. Yan, sa ating sarili. Reward ourselves. Lalo na po kapag naging matagumpay tayo sa araw na sa mga linggo na lumipas, sa mga araw na lumipas, hindi po masama na dapat tayong magsaya. At syempre, huwag natin kalilimutang magpasalamat sa ating Panginoon Diyos sa mga biyayang tinatanggap natin sa araw-araw. Syempre, yung malusog na pangangatawan, yung pamilya mo may masisigla, walang nagkakasakit, di ba? At syempre, dumadaloy pa rin po yung mga biyaya. At sa ating po na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang lagi nating ipinagpapasalamat sa kabila po na maraming mga pagsubok, marami nating pinagdadaanan, ay matatag pa rin tayo sa ating paglilingkod. Di ba? Yan ang ating inspirasyon Nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos. Kasi kung tayo lang, di natin kakaya na mapagtagumpayan po lahat po ng mga pagsubok Yung mga intindihin po sa buhay, salamat po. Maging sa pamamahala po sa Iglesia na patuloy na nagbibigay sa atin ng inspirasyon sa pamamagitan po ng mga aral ng Diyos na itinuturo sa atin sa panahon po ng pagsamba. Alright? At syempre, bahagi po ng mga ipinagpapasalamat natin ay yung mga tagumpay na ipinagkakalob ng Diyos sa mga bawat individual, na mga kababayan po natin, kapatid natin, yan po, yung mga magulang na nagtatagumpay sa kanilang trabaho. Ayun. At saka syempre yung mga mag-aral na ngayon po ay nakapagtapos na rin ng kanilang mga pag-aaral. Sulit talaga naman yung mga hirap at pagod ng ating po mga kababayan, mga kapatid natin, mga kabataan na pag-asa po ng bayan. Talagang sinisikap mag-aral ng mabuti para po magkaroon ng magandang kinabukasan. Ang mapangiti lang natin yung ating mga magulang dahil sa mga tagumpay na binibigay natin sa kanila, sapat yun para maibsan yung kanilang mga hirap at pagod at sakripisyo. Sinasasalamatan ko rin po yung ating mga nasa technical side. Walang kupas sa kagwapuhan at kasipagan. Yan. Kasama natin Kuya Nico Guerrero at Kuya Danny Borges. Kamusta yung mga kape natin dyan? Nagalmasal na ba tayo dyan? Kailangan magkape-kape para alive na alive tayo ngayong araw na ito. At hindi po makukumpleto Kuya Danny Borges at Kuya Nico Guerrero. Buong-buo, pati apelyedo. Ang ating pong Sabado, kung di natin makakapiling ang isa sa hinahangaan natin, masipag, talaga namang all-out support,
yung sakripisyong binibigay niya sa kanyang trabaho. Kaya at saka itinuturing niya na blessing lahat ng mga small wins, talagang blessing para po sa kanya. Di ba? Oo. At syempre, muli tayong nabisita. Na-miss natin to. Na-miss natin. Sana tayo din na-miss niya, no? Yes! Kasama po natin ating Princess Ronquillo. Good morning! Good morning po sa lahat ng mga nakikinig sa INCRadio at sa lahat po ng mga nasa biyahe. Mag-ingat po kayo. Salamat po, Kacheng, sa napakagandang Naman. introduction. Naman. And of course, na-miss ko po kayong lahat dito. Oh. At sana ay tuloy-tuloy na. Diba? Maraming salamat po. Ayan. Habang tumatagal sa ating princess, no? Talaga nagpapamiss lang yun sa ating princess natin, eh, no? Ganito lang, no? Oo. Pero, sulit naman yun ating princess. Kumusta na rin po? At syempre, meron tayong ka-review ngayon. Ka-reviewer tayo ngayon. Isa sa mga hinahangaan din natin sa kasipagan. Dahil sa kahit po nasa anumang location po niya ngayon, nasa kabilang panig ba ng mundo. Pero tayo umaga dito sa kanila ngayon ay hapon. At ongoing pa rin yung work. Isipin mo yun. Oo. Nag-break lang ng konti para lang makasama natin sa ating program. Grabe rin yung kanyang effort, Ay, Kacheng. nako. Ganyan yung kasisipag, yung mga host natin at mga producer sa mga satellite studio. Diba? Talaga naman, hindi matatawaran po yung kanilang sipag at saka commitment sa INCRadio. Yan, kasama po natin mula po sa Washington State. Mula po sa INCRadio Seattle, Washington. Let's all welcome Ate Hazel Valdez. Hello, Ate Hazel. Hello po. Magandang morning dyan sa inyo po. Dito po hapon ng Friday. Friday pa. June 28. Yes po, alas 4. Yun. So malapit na po kami yung weekend din, parang katulad nyo. Ilang oras na lang po. Ayan. So may mga final hour pa sila, Ate Princess, ng kanilang ginagawa ngayon. Ayan. Pagka Friday ba, Ate Princess? Ate Princess. Ate Hazel. Napagbaliktad na. Parehas na maganda kasi. Yan. Nakalusot tayo doon, Kuya Nico. No? Alright. Ate Hazel, kapag Friday ba, mas maraming trabaho or medyo chill-chill lang yung work po pagka ganyan? Pareho lang po, kaso ano po namin ngayon by end yung end ng fiscal end po namin. Kaya marami pong tinatapos by the end of the month sa 30th. Oo nga. Pero No? nagkaroon po ng aberya ng konti yung aming Yun. system. Ayun. Pero hahabol po. Iyon, no? Sanay na tayo dyan sa mga trouble na yan, no? At syempre, thank you so much po, Ate Hazel, sa pagsama niyo po sa amin dito sa ating program. Ready na ho ba kayo? Baka may mga gusto lang po kayong batiin po dyan sa inyo pong satellite studio na nakasubaybay po ngayon. Go, go, go! Okay. Go ahead. Yes po. Inaanyayahan ko po ang lahat na makinig sa amin or manood sa INC Radio Seattle Satellite every Saturday po dito at 1:30 p.m. Pacific Daylight Time or 4:30 a.m. every Sunday dyan po sa Pilipinas. At binabati ko rin po ang aming pong District Minister, Brother Ramil Regino, ang aming pong Assistant District Minister, Brother Relly Rivera, ang aming pong Multimedia Advisor, Brother Christopher Valdez, at ang aming pong Ministro sa lokal, Brother Angel Casanova III. And nanonood po ngayon, nakikinig po ang aking kapatid na si Sister Chris Linhold at Torres, na taga Oak Harbor po. Get well soon. Nagkaroon po siya ng surgery, minor surgery. Yun, get well soon po. Pahangat po namin ang inyong mabilis na paggaling. Salamat po ng napakarami. Nakakapag na po siya kagad eh. Wow! Isipin mo yung ganun ng mga paninindigan ng mga kapatid natin, Ate Princess. Ano man yung sitwasyon. Oo. Hindi hadlang yung, halimbawa, ganun, mga sitwasyon Minor na surgery. surgery. Kung kaya na talagang kinakayan. Kasi alam natin, ang Diyos ang ating pinaglilingkuran. Alam natin, pag nalugod ang Diyos sa atin, talagang ibibigay niya yung mga bagay na kailangan natin. Ano? Gaya nga po ng sinabi nyo kanina, ganun ka-committed Correct. yung mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ayun, sa mga nanonood po sa atin, good morning po. Mag-comment lang po kayo sa ating pong YouTube channel po. At ito po ang ating topic for today. Na po, isa sa mga
dinidiscuss din po ngayon ng mga satellite studio. Yes, Kasi talagang napapanahon ito. napapanahon. Oo, kasi ang dami pong mga graduate po ngayon. Congratulations! Congratulations. Kahapon lang merong gumraduate. Correct. Kacheng, Ang no? mga graduate po dyan sa New Era University, dyan sa Philippine Arena. Ate Princess, yung mga nasa kadistrito ka ba nga nag-graduate kahapon? No? Yes, may mga Uy. nakita ako on Facebook. May nakita ako kahapon, Kacheng, ng mga kakilala. Uy, Gumraduate yung kanilang mga kapatid. Yun di ba? Biyaya yun sa mga magulang, talagang tagumpay po yun at yun yung fruit ng labor nila, no? Bagamat Lahat ng mga sakripisyo nila para sa kanilang mga anak. Syempre, saludo din tayo sa mga estudyante na nakaranas, katulad din natin na tayo nag-aaral ng sleepless night. Yes. Na talaga namang sunog kilay talaga. At panibagong yugto na naman ang kanilang haharapin. Diba? Kaya palampakan po natin lahat yan. Yung mga natutunan nyo po sana sa school ay yung naging training po nila ay magagamit po ninyo sa reality. For sure. Itong mga pagkatapos niyan ay doon na kayo susuong sa totoong buhay. Ayan, happy graduation po. Congratulations po kay Kuya Jaycon Estrella. Ayan, nag-graduate sa high school kahapon. At sige, Ate Janice Bata. Yan po sa distrito po ng Rizal. Mga host po natin dyan ng Wow, Masayang congratulations! sa lahat po ng mga graduate. Ang anak po ni Ka Orly de Guzman ay graduate din po kahapon. Ang dami. Talaga namang karagdagang na namang workforce yan. Kaya nga. Seeking for the job na naman. Yes! Another opportunity naman! Tanong! May mga sapat kayang mga opportunity. Magalingan na yan ng diskarte at siyempre sa tulong ng ating Panginoon Diyos. Opo. Diyan po sa inyo po, Ate Hazel, may mga graduate din po ba na gusto niyo pong batiin po? Yun pong pamangkin ko po, this is my nephew. Yes po, graduate po siya ng high school. Si J.D. Valdez McAllister po. Wow! Graduate lang po niya na high school. Yan. So, at saka natanggap po siya dito sa aming school po sa University of Washington. Wow! Yun! Congratulations! Sa mga graduate ng high school, talagang kukuha na ngayon ng mga entrance exam sa mga colleges or universities, no? Ate Princess, good luck sa inyo pong lahat. At syempre po, pagpanataho natin, ipanalangin po natin yan. Alright, eto na. Syempre po, ang ating pag-uusapan po ngayon ay paggunita natin at pag-celebrate po doon sa mga graduate po ngayong 2024. Ayan. Yes. Isa po yan sa tinalakay po ng mga kapatid natin dyan po sa INCRadio New York. Sa kanilang topic po na Recognizing the 2024 Graduates. Panoorin po natin at pakinggan po ito. Sister Kayla. When it comes to your classes, deadlines, and exam, this also goes to Brother Jaren. These things can get very stressful and difficult. How do you manage stress while you are in school? Yes, hello to everyone, especially to the District of New York. That's a great question, Brother Lance. Barely is the answer. It's a lot of techniques, whatever I'm feeling at the moment. So a lot of times I know I would do a lot of napping just to sleep it off and then wake up and keep working. Using like those exercise apps or just getting out in nature for a walk. That was very helpful. But the technique, the method that I relied on the most, of course, was prayer. You just kind of have to let it go and let God take care of it. Yes, it's very correct, Sister Kayla. Prayer is the number one thing when you are stressed. What about you, Brother Jaren? How did you manage your stress while you are in school? For me, I think making a schedule is really important because when you're balancing a bunch of things in your life, especially with a lot of church duties, it's important to always know what is due in the time, as well as prioritizing performances, as well as final exams, as well as midterms. So I think that from my freshman year of college, it was a little difficult and it was very stressful, but at the end of the day, prayer is really important. So I thank God that I got through my freshman year.
Yes, that's very fun. Yes, it's very difficult as you can see. There's a lot of stress and there's a lot of management when it comes to going to studies. But as you can see from our brother and our brothers and sisters, they always pray first before to all the more manage the stress that they do have in school. Now, second question: how do you balance your multiple duties and your schooling? Yes, this is also another good question, Brother Lance. And I think it's something that most of us in the district who are students have to can identify with and have to take into consideration. For me, I definitely the thing that I relied on most was putting my duties first, prioritizing those, and then everything else would fit. Everything else would follow. So that took away um, a lot of the stress. Actually, just knowing that if I'm putting in the time to perform my duties first and foremost, then everything will follow in terms of being able to finish my assignments, being able to do any extracurricular activities, even spending time with friends and family. I just knew um, that God would make a way for me to do all those things. Thanks so much, Sister Kayla. I actually have one question. So, you, as someone who has freshly graduated, and to Brother Jaron, who has just finished his freshman year, right? Freshman year in college. Do you have any advice to those who are, probably just starting out their college experience? Do you have any advice for them when it comes to either, studying or when it comes to managing their time or anything like that so that they can finish just like you did? I definitely would like to echo what Brother Jaron mentioned earlier about having a schedule, about time management. I think it's more important than you realize, and it's a skill that you'll use for the rest of your life. So you might as well perfect it um, while you're while you're just starting out, or while you're going through it, or even almost to the end. Um, and definitely still making sure that you prioritize worship services, making sure that you prioritize performance. Again, it's very fulfilling when you see how everything fits into place once you make sure you prioritize that first. So those are just my two tidbits of advice, um, and definitely also maybe I'll add a third one. Um, Definitely finding out what self care techniques you can apply to your own life. That also is important. I think for people that are starting out in college, I know that a lot of my friends are going into college or even starting high school. I think what's really important is that confidence is key. I went into college not knowing anyone or not really having any friends and not knowing where anything is. But but when I pray and then when I do my performances, it helps me to always know what I'm doing in my life, as well, like not only in college but also for church. So I think what Sister Kayla was saying um, is also really important advice, and it can help people that start out in any stage of their life. Thank you so much dun sa mga anchor po ng INCRadio New York, Ati Princess at Ati Hazel. Ano ba sasabi po ninyo dun sa kanilang topic discussion? Ati Princess. Yes. Isa lang ang napansin ko, Kacheng, dun sa kanilang pinag-usapan kanina, na common po sa ating lahat, na kapag ka nai-stress po tayo, isa lang ang ginagawa natin, ninanalangin. Diba? At napaka-importante sa isang estudyante yung pagkakaroon ng time management. Correct. At ang kagandahan po dyan, diba, after schooling, yan, isa yan sa skill na hinahanap po sa outside world. So time management at saka pagiging mapanalanginin. Yun ang mga isa sa mga napansin po ni Ate Princess sa mga sa discussion po. Ate Hazel, kayo naman po, ano po yung na-highlights po sa inyo dun sa kanilang topic discussion sa INCRadio New York? Princess, ang talaga po makakatulong sa atin ay yung panalangin at ang pananampalataya po natin. Kasi kahit na po gano'n ang pag-aaral natin at saka yung pinuuna po natin yung ating tungkulin.
naalala ko po kasi nung high school po ako, tsaka nag-college din po ako sa Pilipinas. Mm. So, nasa choir and nasa secretary po. Yun. So, inuuna ko po yung pagtupad ng tungkulin. And yung isa nga po ding, I think, auntie ko po yun na nakatira po sa amin. Nakikita niyo po, hindi ako laging nagbabasa ng libro. Tapos, tinatanong po sa akin, paano ka nakakapasa? Yun, no? Sabi ko, panalangin. At saka inuuna po talaga ang pagtupad ng tungkulin. Dahil sa pagtupad po ng tungkulin, nakakaraos po yung mga grades. Yun. Mapasa po. Oo. Doon nahahayag kasi Ate Hazel at Ate Princess yung pagtulong ng Diyos. Opo. Dahil sa kanilang Yes, sarili po. mo, hindi mo makakaya yun eh. So ititiwala mo sa Diyos yung lahat ng bagay para sa iyo. Yes. At tinatutunayan natin na uunahin natin siya. Yun. Kumbaga, isa yun sa sa pagpapakita ng tiwala natin sa Panginoong Correct. Diyos, Oo. 'di ba? Siyempre gagawin din natin yung ating bahagi, no? Opo. Na mag-aaral ka. Pero hindi po yun nagiging dahilan para hindi natin matupad yung pananagutan. Opo. Sabi nga sa Biblia, na seek first the kingdom of God, di ba? At Opo. para po, tapos yung mga bagay na kailangan mo, dadagdag na lang sa iyo. Unahin mo muna yung para sa Diyos, di ba? Para at yun ay subok na para Opo. sa lahat ng mga kapatid natin sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Isa rin po sa na-point out po doon na po yung stress, how to manage stress. Yes. Gaano nakatulong yung mga experiences mo noong high school ka, college ka? Nung college. Siyempre talagang pag-college ka, ang daming mga stress yan eh. Diba? Opo. Yes, paano nakatulong yung training mo doon? Kung paano mo siya harapin sa pagharap mo ngayon sa totoong buhay, sa pagharap sa trabaho, ano? Okay. Balik po muna ako nung panahon na nasa college pa po ako, no. Isa po kasi talaga sa nakatulong sa akin nung college ako, yung kapisan ng CBI. Yun Okay. po kasi ang kagandahan sa atin eh. May organization po tayo sa loob ng mga paaralan. Di ba po? Yung samahan po ng mga estudyante na mag-aaral na kaanib po sa Iglesia ni Yes. Cristo. Opo. At kapag kami ay nai-stress sa school, which is very, very normal, di ba, sa isang estudyante, nababalance out po siya ng mga iba't ibang mga activities po sa loob ng organization. Yun, oh. Kaya, yung mga ganon, and of course, guided at natuturuan pa rin naman tayo sa outside, pagkatapos ko na po mag-aral yan, sobrang mas nag-improve at mas nag-level up lang din naman yung pagmamanage ng stress through time. Yun. Kayo po, Ate Hazel, ano po yung mga throwback po ninyo na nakatulong para ma-manage nyo po yung mga stress? Lalo na po sa trabaho, sa pag-aral sa mga problema po, especially nandyan po kayo sa ibang bansa po. Yes po. Unang-una po yung time management. Kailangan, you need to know how to prioritize yung mga importanteng bagay na dapat matapos kagad. Yes. And then, isunod na lang po yung not so major na kailangan. Yung Opo. deadline. Know the deadline. At saka, wag kayong ipagpapaliban yung gagawin nyo mamaya-maya. Kung kaya namang gawin ngayon, gawin na. Instead na mag-procrastinate ka. Oo. Ay, mamaya na lang. Opo. Ay, may time pa naman ako mamaya. Yes. Ang bilis lumipas ng oras ngayon. Sobra, Kacheng. Kaya yung sinasabi mong mamaya na, nakalipas, nakalumapas na palang Bukas na. 2 oras, Yes. 3 oras. Isipin mo, wala ka na nagawa. Kaya ako, Kacheng, may Oo. pinapractice ako eh. Yes, meron tayong tinatawag na 2-minute rule. Yan. Ganun. Isa yun sa maganda nating i-practice, mga kaibigan. Yung kapag ka merong isang bagay na kaya namang gawin at tapusin in 5 minutes, tapusin mo na. Tapusin mo na. Oo. No to manana habit. Paano po nyo ginagawa yun, Ate Hazel, na malabanan yung gano'n? Siyempre, as a human po, as a tao di lang, minsan napapagod ka rin, nabu-burn out ka rin. Opo. May tendency na ikaw ay, sige, mamaya na nga. Magbabrowse-browse ka muna sa Opo. social media. Paano nyo nalalabanan po yan? Opo. Pwede naman po, alam niyo lang yung limit niyo. Yun. Pag sinabi mong, sandali, kasi kailangan niyo rin pong mag-relax. Lalo na pag na-stress na kayo, you need to step away from the situation. Take a deep breath or step outside, yung magpahangin ka, and then come back refreshed. Yun. Ganun po ang, kasi yung nandiyan ka po, nag-i-stress ka talaga, lalo kang hindi po makapag-isip. Correct. Oo. You need to Tama. stay away from the situation first,
step outside, take a deep breath. Yun po sinasabi ng kadalasan hindi po tayo talagang, we don't take enough breath. Yung cleansing breath. I need to do that more often. Yes. Kasi nga nakakatulong po talaga mag-relax sa atin. Tama. Yung hingang malalim lang. Yes po. Yung medyo kakalimutan mo na mag-isip dun sa mga problema mo, dun Opo. sa hinaharap mo. Di ba makakatulong yun na malaki? Tapos lalo inom ka lang ng tubig or get a cup of coffee. Yes. Kaya sabi nga ni Kuya Edwin Asibukas, let's take a break. Let's take a Yan, break. Diba? Magkailangan po ng break eh. Di ba? Importante na huminga-hinga muna tayo. Ikaw parang pagka na-stress ka, hindi mo pa naabot yung inaasahan sa'yo, ay mga ilang araw na lang, isang linggo na lang. Oh, yung mga deadlines mga natin deadlines, ka. oo, Lalo paano? na ngayon, Yan. sa tapusan ng buwan, di ba? Oo. So, kailangan lang talaga mag-focus tayo dun sa mga bagay na kaya natin kontrolin. At kapag hindi na natin makontrol, let it go. Ayun, talaga naman. Eto, congratulations din po kay Kuya Mark Nicolas. Dahil gumaduate din po Wow, siya. congratulations! Oo, talaga namang yung talagang masipag po yung bata ko na yan. Ha? Iyan Kasama po din natin. Mamaya po yan, nagagabay ang kabataan. Sa pagbabalik po natin, Ate Hazel at Ate Princess, pag-usapan naman po natin yung tinalakay naman sa INCRadio New Jersey. College tips naman para dun sa mga kagagraduate lang ng high school. High school naman. Pahirapan niya ng pag-iisip ngayon. Ano ba yung kanilang mga dapat gawin? Ano ba yung kurso na kanilang kukunin? Kaya ba ng budget? Kaya ba o ano ba yung kanilang isinasaalang-alang? Alamin po natin yan sa pagbabalik po namin dito sa INCRadio Satellite Studio on Review. Ito ang INCRadio, DZEM 954, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon City. Kayo po ay patuloy na nakikinig sa INC Radio. Oras natin sa buong kapuluan, 7:29 ng umaga. The role of the housewife has undergone significant transformation over time. While it continues to be a vital aspect of family and society, evolving perceptions and increased recognition of its value are crucial for supporting those who choose this path. That will be the focus of our discussion on June 29, 2024, and we will have Brother Victoriano and Sister Chari Kakal from the local congregation of San Fernando Sur, Ecclesiastical District of Santa Rosa, Nueva Ecija. See you this Saturday from 10 to 11 in the morning. Parents Talk! Welcome back po sa ating program dito po sa Satellite Studio on Review. Ate Princess, batayin muna natin yung mga nanonood sa atin, nakikinig sa atin via YouTube channel. Alright. Kay Kuya Art Christian Roda nanonood sa atin at binabati tayo, Ate Princess. Good morning! At ganoon din po, Ate Princess. Yes, binabati po natin si Tita G. Ang sabi po niya, good morning po Ka Cheng, good morning Ka Princess, Ka Wally Taray, Ka Arnel Solano, at sa mga nagwagwapuhang ministers, mga gwapong tech, frontliners, ka-hangout viewers and listeners, Grandma Mel, stay safe and happy weekend po. Yun, at may pahabol din po siya. Happy graduation po kay Ka Janice and Mata, kay Ka Jaycon. At sa lahat po ng mga, congratulations po sa lahat po ng mga parents at to all po, God bless po sa ating lahat. Yun. At kay Ka Priscilla po, Priscilla Batane. Hello po Ka Cheng, stay handsome po. And stay healthy always, God bless po, and happy watching po from Rizal. Yun. Eto, panoorin naman po natin yung college tips na pinag-usapan ng mga kapatid natin dyan po sa INCRadio New Jersey. Pakinggan po natin at panoorin po. Just changing gears a little bit, what are your tips for anyone trying to choose their major, or if anyone is thinking of changing their mind, right, Jeff? Yep, or changing their country even. So Yeah, I the world is so small now because of technology. So let's start off with Diane. Diane, what are your tips for those who need help choosing a major?
So I know originally I was picking my major based on like you know the money and like how much I was gonna make, but I realized that if you're not passionate about something or like it's not really your interest, um, that doesn't matter. That stuff doesn't matter. You pick something that makes you feel fulfilled, and I feel like the money will come. Like do something that you're happy to do because this is going to be a career that you're going to do for the rest of your life. And so like other factors, like other people's opinions, they don't really know what's happening with you internally and what your strengths are, what's your weaknesses. So I feel that you should be confident in picking your own major, outside of the fact that other people are telling you. They could advise you, but at the end of the day, it's your decision. That's I guess, true. I It's guess your the clapping decision. emoji. It's your decision, and ultimately, you're gonna have to live with whatever it is that that you chose. So thankfully that accounting professor was super boring, because then you'd probably have a super boring job. Like you probably want to quit every day that you go. Like, oh, I can't believe this is my job. So I mean, but again, it's different for everyone. And so with that, we're going to go over to Layla. So Layla, what are your tips for anyone? Yeah, this thing about living abroad is like so amazing, and it's so doable now. When I was growing up, it was not, right, Jeff? When we were in high school, I was like going overseas was such a big thing. Like my parents were so worried they couldn't find me and who to contact. But now we don't have that problem. Like, so what is your advice, Layla, about those who want to pick a college major? So my advice, I went straight into pursuing my passions. And so my advice is to pick something that you enjoy, but maybe that's not your favorite thing. And the reason is because for me, at the end of my 4 years in college, like I couldn't enjoy my hobbies anymore. So I went into college because I loved manga and anime, but at the end of it, I couldn't read manga, I couldn't watch anime without thinking about laws, without thinking about translations. And it kind of stopped me from being able to enjoy something that I loved. And so I did take a little bit of a break from like watching it. I found other things to do, of course, right? Like other hobbies. So always good to have something to relax with. But you don't have to pursue like your number one most favorite thing. For some people, it's a great way to work, right? Like, if you do something that you love, it feels like you're not working. It's not the same for everyone. Some people, you might think that, like, I want to do something that I like, and you find that it's not for you, and that's fine. Like, I ended up changing. I like where I am now. And my other piece of advice is that it's always okay to ask for help from your family, from people around you. Like, I worked a lot of part-time jobs in college. I was in a church choir, and I was trying my best to stay on top of my classes, and I got sick from overwork. It's okay to like take a step back and be like, I can't do this on my own. Is there anyone else that I can reach out to? Wow. I feel like we needed to have like 3 seconds of silence, Jeff. Because that's pretty that's heavy, but It it's really is. Yeah. it's so real. Thank you sa mga host and anchor po ng INCRadio New Jersey, si kay Ate Kat na Katlea de Guzman. Happy viewing po sa inyo. Alright. Ano po ang reaksyon ni Ate Hazel sa kanilang may mga naalala po ba kayo? Nag-throwback din po kayo during your college days po, Ate Hazel? Yes po, talagang throwback na throwback. Napakatagal na panahon. Ate Hazel, para sasabihin ko anong year. ano po ang yung natapos po ninyo na course? Apo? Biology po. Yes, biology. Biology. Ayan. Yes po. Pero nasa finance po ako ngayon. Yun nga po yung aking, ano po yung kinonsider nyo before? Kasi gusto lang natin matulungan natin, Hazel, Ate Princess, yung mga viewers and listeners natin, lalo yung mga gagraduate na nag-iisip pa, ano ba yung kanilang kukuning kurso? Opo. O, nag-struggle din po ba kayo before? Ano ba yung kailangan yung kunin kurso? Sino po nag-influence po sa inyo? Ano ba yung mga kinonsider po ninyo? Kasi po yung pagpili po natin, yung pong
what interests you. Yeah. Pero minsan po, pag nandun na kayo, Mm. mag-iiba na ang isip mo, sasabihin mo, ay, hindi pala ito ang gusto ko. So, don't be scared to change your major. Hindi pa naman po huli, hindi porket nandun ka na po sa major na yon, Yes. you have to stick with it. Kasi yung mga subjects na nakuha nyo na po, you can still apply it. Kung mag-change ka ng major, Carried away hindi naman po. lahat, opo, hindi po lahat, pero most of it, especially yung mga Minor yung subjects. mga minor subjects po. Yes, apo. So, pwede pa po kayong mag-change. Kasi nga, hindi naman po, wag yung panghinayangan, wag sasabihin, ay sayang yung time. No, it's not. Kasi, pumasok ka, natuto ka. So, meron ka pong natutunan. Pero kung hindi pala talaga para sa'yo, kasi noon sabi ko, ay gusto ko sa science o gusto ko dito sa finance. So, nasa gitna po ako ngayon. So, biology major, pero ngayon nasa finance po ako. Apo. So, major, I'm still young, I might still go back and pursue another career. Correct. So, Oo. and also going to school is hindi po ibig sabihin natapos ka na, you cannot go back again. It's continuous learning. Learning. Correct. Lalo na ngayong panahon ngayon, Mm. you need to continue going back to school for refreshers. Kasi hindi, yung natutunan mo mga 20 years ago, 25 years Iba ago, na, no? may not apply May nadagdagan. anymore. Lalo Yes, na oo. sa science, sa technology, Mm. mas ibang-iba na po. Mm. So, don't be afraid to go back to school. O huwag kang mahiya. Lalo na po dito, nung kararangin ko lang po dito, I was 19. So, pumasok din po ako dito ng college. Meron po akong kaklase na I think she was 60 years old. Na nasa klase ko. And sabi niya, oh, I'm taking automotive classes. Sabi ko, wow. And she's not scared. Sabi niya, I want to be independent. So, yun po ang nagbigay sa akin ng, yeah, age is just a number. It's not too late for you to pursue your dream. Kahit na gaano ka ng katanda, pwede ka pa rin pong matapos o bumalik sa school. It's whatever you want. So, dun po sa mga papasok po ng college, ang may papayo po natin kung ano po yung hilig nyo, yung passion nyo, follow that. Katulad ng sabi ng sister na una, tinitignan niya kung magkano kikitain niya. Pero, Advance pag-isip, no? pag ganun po ang pag-iisip mo, mababurn out ka po. Correct. Kasi Oo. hindi mo na-enjoy yung ginagawa mo. Oo. But if you love what you're doing, kahit na po gano'ng kahirap yun, meron kang sense Fulfilling of sa'yo every moment yun eh. No? Oo. Yeah, so, na hindi mo mararamdaman na hindi mas mabigat, hindi mas mabigat para sa iyo yung pagod, kundi yung happiness doon sa ginagawa mo. Yes, Yeah. totoo po yan, Kacheng. Ayun. Diba How po? about you, Ate Princess? So, ang akin naman pong tip sa lahat po ng mga papasok sa college, kung sa ngayon, kasi po nung ako hindi ko rin alam anong bang course yung gusto kong kunin nung papasok na ako sa college. But eventually, yan, gusto ko lang sabihin na okay lang yon. Eventually, ma-figure out nyo rin kung ano man yung kung ano man yung course na gusto nyong kunin. Kasi, nung nasa college po ako, ang kinuha ko IT because influence din po siya ng mga friends ko nung time na yun. During that time kasi talagang pagka-graduate high school, ang daming mga magpapayo sa iyo. Magko-comment, ito, Yes. kunin mo to. Oo. Hindi man ito ngayon. Opo. Meron Kikita ka ng nagsasabi, malaki dito. Yun, ito, mas bagay sa iyo to. Ayun, sasabihin Diba? naman ng iba, angkan natin yung ganito. So, Opo. diba? May mga At syempre, iba't ibang- bilang bata at Correct. hindi pa naman emotionally mature, Correct. madaling ma-influence, di ba? At nalilito, pumapasok yung pagkalito. Di ba? Kaya i-enjoy lang ang bawat journey. Ayan. Diba? Kaya wag po kayong sabi nga ni Ate Hazel, wag kang matatakot na, halimbawa, katulad nyo, at ni Ate Hazel, kumuha muna ng ibang course. Then, the long run, hindi nyo na-feel na hindi pala ito yung linya ko. Di ba? Wag kang matakot na mag-shift. Yes, totoo At po wag yan. mo rin panghinayangan, sabi ni Ate Hazel, yung mga Panahon or yung mga units na subjects. nakuha mo na hindi naman na-carried dahil sa lumipat ka ng Opo. course, natuto ka kasi dun eh. Opo. At I-treasure mo yung mga kaalaman na yun doon, Opo. di ba? Oo. Kasi ang normal thinking po nila, sayang,
sayang, gumastos Sayang yung ka na. oras. Hindi, in one way or another, natuto at natuto pa rin po tayo. Kaya dito sa part na to ng mga students or sa buhay ng isang anak, for me, Kacheng ha, Yes. napaka-importante po ng role ng isang magulang, yung Correct. support. Yun. Kasi nagkakaroon ng fear, baka hindi payagan, 'di ba? Mas mahirap din po i-pursue yung isang course na hindi mo naman na-enjoy. Correct. Oo. 'Di ba? So, Kaya saludo din tayo sa mga parents na all-out support din sa kanilang Yes, mga anak. Kung opo. ano yung gusto nila, kung ano yung passion nila, ano yung interest nila, ay sinusuportahan po Opo. nila yung mga anak nila. May Opo. mga anak naman na saludo din tayo, Ate Princess at Ate Hazel, kahit na hindi naman talaga yun yung kanilang gusto, passion. Palibasa, paggalang din nila, respeto sa Pagmamahal. magulang. Sinunod nila yung payo na nakuha nila ng course. Opo. Tinapos nila, naging matagumpay na sila. Pero in the long run, ay nung makapag-ipon sila, ipinursu pa rin nila Ipinursu. yung kanilang passion. Yes. Di ba? Sabi nga na Ate Princess, Ate Hazel, huwag kang, kahit may edad na, ang pag-aaral, hindi ho yan natatapos. Learning never stops. Yes, continuous lang po yan. Sa Ito. panahon natin ngayon, normalized na siya, Kacheng. Correct, oo. Totoo po yan. No? At eto pa, pakinggan pa natin. Ito naman, maganda naman po katapos ng graduation, yung college tip ito. Ito, life after graduation naman. Ayan. Diniscuss naman po ito sa INCRadio Washington. Graduations and New Beginnings ng INCRadio Washington. Panoorin po natin at pakinggan ito. Would you recommend applying before you graduate, Brother Jer? Oh man, yes, absolutely. I am actually interning with a couple people that are in their sophomore year of college, and I was like, "Wow, this is crazy. This is what I should have been doing." But you know, it's a marathon, not a race. You move at your own pace. But yes, try to get internships as soon as you possibly can. Even your sophomore or junior years, especially those years, those are the perfect time to like build your resume. And kind of like get your foothold in the door of whatever market you're in. What about you, Sister Annika? Yeah, I think also just to touch upon the fact that, I mean, we're from similar business or like communication sectors, but if you are in like a different, maybe like engineering or, nursing, something similar, still get your foot in the door. And we did talk about this before in our rehearsal actually, but networking is so important as well to be able to get that chance to be able to have the internship. It's one thing to be reputable on your resume, to be, looking good on paper, but then it's another to also have that connect within the company. That's basically from my own experience as well as like my other friends' experience. Those who are really in those stronger like business, such as accounting and finance, to be able to get into those firms, it's really important to have that connect within, and not just somebody that you found on LinkedIn. Like you really need to know this person or like just speak to them, have that conversation with them. So getting your foot in the door beforehand in your sophomore and junior year, as Brother Jared said, is super vital. But no pressure at the same time. Exactly. Like honestly, with Brother JR, we're both interns after we graduated college. I feel like people might think, I mean, for my position, they were asking for corporate graduate interns, so you had to graduate already to get the position, but there are usually internship positions made and suited for college students. But the earlier you start, the better, because nowadays they're asking for people for entry-level positions who have like years of experience, and the only way you would really get that is to be able to be an intern in your undergraduate years. Oh wow, yeah, I agree with you guys. We gotta focus on our own timeline. That's all that matters. We gotta focus on ourselves and our growth. Sa mga nandyan po sa INCRadio Washington, talaga namang graduation, new beginnings po yan natin, Princess. Opo. Ano ang takeaways mo dun sa kanilang mga sinabi? Takeaways ko medyo mahina yung kanina, Kacheng. But anyway, after graduation, diyan napapasok yung reality. Yeah. Diyan napapasok yung mag-work na ba ako agad? O magpapahinga muna ako? In your case, tumuloy ka ba or nagpahinga muna? Ay, hindi na po ako nakapagpahinga, Kacheng. Gumraduate po ako ng December, February may work na po. Wow! Opo.
Ano Kasi- inisip mo din dati? Bakit? Kasi po, extended po ako eh. Okay. Imbes 4-year course yung course na kinuha ko, na-extend ako ng 1 taon. So, nung time na yon sa tandang-tanda ko, parang gusto ko nang makabawi agad. Kasi parang ang haba na nung sakripisyo ng parents ko sa akin. Gusto ko makapag-work agad. Yun. Para at least makatulong at makabawi po talaga. Kayo po, Ate Hazel, pagka-graduate nyo po, nakakuha po ba kayo kagad ng work or tuloy pa po kayo sa refresher or any course po or ano po yung naging plan si Bagor? Yes po, nakapagtrabaho na din po ako. And also, katulad po nung sinabi niyo sa discussion, yung mga OJT or mga internship, importante po yun para sa mga, kahit na nasa college ka pa po, hindi ka po natatapos. Kasi dito po, usong-uso yun yung mga student helpers, student employee. Apo. Kasi doon po, yung mga employers po, doon nila binibase yung pag-hire nila, hindi kung anong klaseng trabaho ang ginawa mo, kung hindi yung work history. Kasi yung mga may work history, ibig sabihin, yung mga taong yun, alam na nilang magtrabaho. Oo. So, yun ang tinitignan po nila. So, dito po marami po yung mga nag-OJT, lalo na mga sa mga IT departments. Meron po silang on-the-job training. So, yes po, it's importante po na look out para ng trabaho bago ka pag-graduate kung plano mong magtrabaho kagad. Kasi po, don't wait until you're graduating at saka ka lang po maghahanap. Ayun. Kasi mahuhuli ka na po. Mahuli ka na po, hindi mo naman kasi alam kung gaano yung katagal yung hiring process. Correct. Pero pag once na katulad po nila, yung internship, minsan doon po tumitingin yung mga employer na hire nila. Most likely, Doon sa marami mga na-absorb sa interns ganun nila. eh. No? Oo. Yes po. Na- Kasi doon yung parang tinitrain, oh, I like this person. I like the way they work. So, doon sila kumukuha ng mga tao na i-hire permanently. Ayun. So, yung pong internship is really important. Yun. Kaya paalala din natin dun sa mga ongoing po ngayong mga OJT sa college na dito sa Pilipinas syempre may mga company na hahayaan ka lang ng may mga company na pababayaan ka lang. Yan. Nasa sa estudyante po yan. Opo. Kung gusto mong matuto. Di ba? Ikaw ang magtanong. Opo. Ano? Kaya dapat proactive ka po Yes, di ba? Hindi yung mag-aantay ka lang kung ano yung pagbagawa Opo. sa'yo. Di ba? Yung pag-OJT, isa yung opportunity. Kaya dapat oo. maging proactive Kasi makikita dun ng mga employer kung Gaano interesado ba ka-eager. to? Opo. Eager ba kung matuto? At kung sinabihan ka, nagawa mo ba kaagad? Di ba? Mga katangian yun, Ate Hazel eh. Opo. No? Ikaw ay madali ka matuto at eager ka matuto. No? Siyempre, kailangan dahil students pa tayo, kailangan natin patunayan yung mga sarili natin sa mga employers. Correct. Diba? Para kunin po nila tayo. Ayun. And sabi din po kanina, don't be scared to ask for help. Yun, no? Kasi, kesa mag-a-assume po tayo, Yes, mamamali- opo. ask for help. Hindi kawalan sa iyo yun yung magtanong ka. Or at least sabihin mo, i-clarify mo Yes. kung ano yung mga dapat mong gawin. Mas magugustuhan nga nila yun dahil Opo, totoo po yun. itong person na to, gusto talagang matuto. Opo. Di ba makatutulong yun, no? Na malaki. Para po tayo po lalong umunlad personally. At dun sa balak nating maging trabaho, matuto tayo, marami tayong para pagka tayo na-hire na, di ba? Opo. Mas competent ka, di ba? At able ka para makatulong, maging asset ka sa company. Yes. Kaya, That's the goal, pagtatrabaho mo. maging asset sa company. Yes, oo. Eto no, syempre po, saludo tayo Ate Hazel doon sa lahat po ng mga graduate po ngayon. Ano po ang inyo pong maipapayo po sa kanila? Syempre, panibagong yugto na naman ng buhay at haharap na sila sa totoong buhay, sa pagharap sa mga suliranin at syempre sa pagbabudget po para sa pamilya. Ano po ang inyo pong masasabi po sa kanila? Nakikinig po ngayon sa atin yung mga bagong graduate po sa buong mundo. Yung sa mga graduate po, either high school or college, ang importante po talaga, panalangin po tayo sa lahat po ng bagay na ating gagawin. Yun po ang ating gagawin, magpanata o manalangin tayo. And also, self-discipline and tiwala lang po sa sarili. Kasi minsan po, kahit pag-graduate lang natin ng college, minsan naiisip po natin, did I learn enough?
yung sa school. Hindi po ang experience po natin, yun ang magbibigay sa atin, ang mag-o-open sa atin ng doors para sa ikauunlad ng ating buhay. So, and also find resources na makakatulong po sa atin, either financial or emotional support para lalo po tayong umunlad sa ating mga careers. Thank you so much, Ate Hazel, sa pagbahagi po ng inyong mga experiences po at saka inspiration sa lahat po ng mga graduate po sa atin at mga estudyante na rin na talaga namang saludo din tayo. Congratulations po sa inyo. Thank you so much, Ate Hazel. Salamat po sa oras at yung break po ninyo ay nilaan nyo po para sa amin dito po sa studio. Thank you. Thank you so much po, Ate. Regards po to your family po at ingat din po lagi at siyempre sa mga kapatid natin dyan po sa INCRadio at Seattle, Washington. At siyempre, Ate Princess, kayo naman, nandyan na yung panalangin, hard work, sabi ni Ate Hazel, ano ba yung dadagdag mong ingredients para magkaroon ng confidence yung mga bagong graduate sa pagharap po ng totoong buhay? Ang maipapayo ko po sa kanila is find a good environment. Surround yourself with friends who are who has the same values and interest. Kasi nga yung pagtuklas natin nung pinakaswak na interest or yung pinaka gusto nating tahakin sa buhay ay hindi naman yan parang overnight. It's a continuous process talaga na kaya yung hindi porket gumraduate na tayo sa college, 'di ba, matatapos na rin yung pagkatuto natin or yung pagtuklas natin ng mga kaalaman. Sabi nga kanina, 'di ba, ni Ate Hazel, learning never stops po talaga. Kaya ngayon na nakagraduate na po kayo sa college, i-enjoy nyo lang at yan, kasama na po talaga sa atin yung pananalangin. Yun. Bahala na po ang ating Panginoong Diyos niyan. Ipapaisip yun for sure. Correct. Yes. At ipaunawa sa atin at ituturo sa atin yung daan para tayo may magtagumpay. Thank you po kay Ate Princess namin. Salamat. Saan ka ba nila mapapanood, Ate Princess? At i-promote mo na. Thank you so much, Kacheng. Inaanyayahan ko po kayong manood at laging subaybayan ang Your Light Forever every Saturday po on INCTV, 8 a.m. to 9 a.m. Thank you so much po. Thank you so much, Ate Princess. Salamat din po sa mga last batch na mga nakatutok sa atin sa ating pong YouTube channel ka, Lucy Ancheta. Diyan po sa lokal ng Charlotte, North Carolina, sa distrito ng Virginia. At si Kuya Levy Amper, diyan po sa Bacong distrito po ng Negros Oriental. Thank you so much. At kay Willen Regalado po nanonood din sa atin. Thank you po. Thank you po pagsubaybay. Thank you rin po sa ating pong Ate Seth Arisgado. Mamaya po subaybayan po ninyo. Nagagabay ang kabataan 8 to 9 in the morning. Salamat din po. Ay, may mga guest tayo ngayon dyan, Ate Seth, mula po sa distrito po ng Kamanava. At syempre, thank you po sa ating po mga technical supervisor po natin sa pangalang, itago natin sa pangalang Danny Borgius at Kuya Nico. Thank you so much po. Salamat po. Sana po nakatulong po doon sa mga bagong graduate, yung mga inspiration na ibinigay po sa atin ng ating mga guests for today at yung mga satellite studio po natin. Thank you so much po. Sana po next week, panibagong pagre-review naman po ng mga topic po na dinidiscuss sa mga satellite studio ang ating matutunghayan dito po sa INCRadio Satellite Studio on Review. Iiwan po namin ang isa pong Iglesia ni Cristo original music na I can endure all things since your promises are true. Thank you so much po sa inyong pong pagsubaybay. Happy weekend po sa ating lahat. Bye-bye! Ate Hazel, thank you! Trust in your great power.
it's a great time para mag-relax and have fun. Pero, ano-ano nga ba ang magandang gawin tuwing school break? Abangan ngayong darating na Sabado, June 29, 2020